and welcome to my vlog. So now, I present to you the best Filipino food. Come on! So now, samahan niyo akong tikman kung gaano kasarap ang lutong Pinoy. Barbecue. So now, kakainin na natin ang one of the best Filipino food, the balut. Moshi moshi. Last, dahil busog na ako at para di masayang mga pagkain na ito, samahan niyo akong ipapamigay ang mga pagkain ito. Tara na! Thank you for watching. Don't forget to like, share, subscribe, and hit the notification bell.